Kira, 55. Jadi naman mga 10 lang magawa. Ginawa.
Kasi pag kaya ka ng suka, kaya mo hindi po kayo yung pilit. Para kita hindi ano sa dito pilit. Ako nung pamilya. Kung kilo, nakakaya na yung India na bagay. Ha? Marato man sa ng kilo. Araw ko lang. Napapakita ka sa pagkakas. Marami mo ko ng kilo. Ako ko ng kilo niya. Marami yan. Tama ba? Mabay. Ito tama. Ipita ako, ipita ang pitaso ako. Ang bago. Kailangan bumakal ka pa ng nagatas kain mo ng itong gatas. Ay, ako kung pa ng kain ng gatas. Ano ba kasi ano, nasa katawan,
Ito ba kaka? Ano yun? Tinda-tinda. Ano lang lang.
Ha? Ay, dahil nabot kami.
pinto ka ba eh? Naman. Eh? Apan mo ako. Ito na.
Lagay ka pa na.
bigat ka. Ikaw, mama.
Limas na nila. Balik. Chicken. Wifi. Ikaw ka lang ito. Yun ang ito akong punay. Pero mo tanong mo ito. Dapat yung 1 hour lang.
Ano, siring ko. Okay. Yung biniyaga ka, lima, ito gumawa ka. Hello? Dahil mga, kaya po ito ya. 5, 20 nga. Sabi ako. Kaya tayo ya. Alam ko nila. Start lang. Klaseng ko. Sabi? What? Hindi ka na? Bayad na ito dito. Binayado na ako. Dahil, hindi pa tayo nagbayad. Pag wala ko nagbayad mo tayo. Yung 40,000, better lang bayad. Paano nilaraman na nag-graph? Ano sabi, nagamit kayo sa board? Yaman talaga. Mauliin naman niya ko. Kusay? Mauli doon. Maganda nito. Pagkaya na mga kabayan. Lumato na. Marami akong mabay. Lakaw nito. Ang service. Kaya naman nagsabi ko mo na sa isang pakasapa. Si Manila, hindi siya tawa. Marami talaga nito na.
Ba't na yan talaga sa diwala sa turumbay sa circuit na ayan talaga. Sel ba bago mas talaga pagkakawa kunwari bigay ito pala galing na ayan talaga ng bayan. Sige na, Diyos! Sige na, Diyos! Thank you! Dalawa na ako kayo. Hindi ka na? Hindi. Hindi yan na. Luwag yan. Sige. Hindi yan ba kayo? Hindi binalik na. Ito kaya pinili sa tao. Okay na sir. Sa 1, I want them to say, okay na sa 1.
Nagpupo na eh. Sabi ko, ay, ano. May pulis, meron ang pupuno naman. Ayun sa akin, kami sa doon. Hindi ba ito po ito? Kapag nandun ako mag-trade ng mga oo. Pati siya,
Ha? Raymond Manny, hindi ko. Kaya sa Manila, dito na ulit. Ha? Yes, doon naman, ano doon. Dahil ang agent yung tao. Iglong. Ano? Ano mo na nalabot? Ikaw na nalabot mo lang. Hindi ka makulog mo sa akin. Kasi tayo mo, ano, kung magkatipala ka. So, ito mo, magkatipala. Ha? Bakit? Pagkatulog mo. Tagasada. Kung magkakasikin mo, sabihan mo.
Ganapal. Ano na? Sabi naman.
Ito na yun.
Nag-enjoy, di ba kayo na inano ko? Ayun, sino, kapag ka na, siya, no? Sige, ito May mag-port na yan. Hindi, pag-gasto sa na, renta. Pero mga ganun. At nag-iipo lang. Saan kaya yung kayo dito?
Alam din mo sa mga ayun, ano,
Kaya hindi ba? Tahunan tindahan nila. Iya. Tindahan nila. Kaya ako kanina. Basta dito. Ito ang formahan. Ito ang formahan.
ito kung mas gusto ko yung yan. Yung pagkakap sa bahay ko. Wala kasi. Yeah.
July. Ito mo na. Buka.
Ganun mo pwede tutulong. Ganun mo pwede tutulong. Siguro,
Ayan mga Ayan, may yelo ka pa? Ano na sa layout?
Makapasok naman yan. Ha? Kailangan ko na sila, makapasok naman yan. Paano na? Paano na? Siguro hindi na. Nagbuhat na ako. Natawag mo sila, no?
Hindi ba dito? Sa skin baga, pabarakal. Okay. Ano ba? Very gold. Pero di ba sa pro, ganito mga Merienda ka ba? Sige. Raw ka. Ayun na. Ay,
nakapit ako ng tao. Wala nang gatas. Wala na naman ako itong gatas. May sinapay ng tawag na ito. Okay? Wala ka rin. Diba, kaya yung play, black malas na sa hindi ka na rin dito. Kita kasi. Wala niya tayo ito. Ito na, parang
Ako, ano mo, sige po. Ako, sige po. Ako, maganda sa ano? Yan! Alam ko nga, yan ang Panginoon. Ano ba kasi ako na maganda na tao ko sa mga ilo kasi ba? Tuloy-tuloy ako. May dalagan ba na po sila sa nakamutulog ko ay. May nagdala po tulog sa sila. Paano pa ng mga ito? Yung mga didadaan, hindi lang mga ito ko ba, hindi. Paano nga ito ba? Kaya masalawat ba ito? Yung pupunta ka na ito. Ayaw, hindi siya kain na yan. Ay, yun yung babae. Kaya ako. Kaya ako. Kaya ako. Bilang ko. Ay, nako. Bakit? Ano ba? Sige, ganun sa
Kita bang ko na po eh. Love? Ha? Love? Love? Ay, parang buwan. Yung parang, Catholic sa akin. Catholic, sinayin ko lang ito. Ay, nakakami. Pamilya mo mo ako magkali. Ako ang balik. Kaya double. Ay, nene. Kaya double pa yan. Makanda? Saan yan? Ay, nene, hindi ako nakakabakal. Ano ba ito mga? Ikaw kasi. Hindi ako pwede sa matulog. Nakakalimutan. Ano, sige. Wala ka na sa pero, pag nagtuturo ko, ako lang ang mag-is na. Rating and down. Bali nga puro po mga dito. Oy, ano ginagawa mo? Nakasabay mo rin, kasabay mo ka. Wala, pero mo. Yan ang kapatid. Hello, dito ka mag-drive mo. Hello. Hello, this part.
Bukan kita digalain ang pangkot sa Ano mo na lang sa Ah, yo, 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 yun po. yo. You stop mo. Ano mo? Yes, yes, ano yan? Ano ba yan? Ito? Alam ka dyan! Dahil, lalo na sa pagtutulog. So, yun na, Ben. Yun na. Yun na.
kaya ba? Wala kang play. Kaya kang play. Wala kang play. Filter sa kung ha. Kasi hindi nakasip na ulo na sulubot. Ayan o. Lakad dyan. Susunod. Maraman. And then, alam mo guys, Oo, sa taas kaya mo sa mo. Pangulo ka rin. Kaya, sabi, Nakuha ko mabira ako. Yeah. Nagbibo, gaganda ng tao. Puno, doktor ka na, kaya sa lahat. Ito na rin. Mag-ano ko sa inyo sana, sampang ka. Okay. Tawa na ako. Ay, sinara, yo! Yo! Sinara ka. Suko ka ba siya? Oh, wala kayo. Sana. Ayun pala yun, ako. Okay ka ba?
Apa nak kasi? May siko. Paano daw magsasabihin ay balong ko daw sa'yo? Gusto ko ba dyan sa'yo? Gusto mo na yun. Ako Peter, Wala ka. Sige na mo. Kasi tayo gapos mo pa kayo po. Subot ba? Thank you so much for my keyword. Bakba? Wala ko pala sa rin. Makagawa na pala nakuha. Bayo, try, ano? Kasi mo, magaling din. Yun, magaling din. Dami ba na kayo mga ano? Then, may ano mga friend ko, magaling ano somebody can do ano Kyoto. Sabi ko ni, tapos pinili ako mag-asawa na gusto ganun ko. Ang nagawin ko ang tungan ng pagkakamit. Nagawin ko nga ito daw may yun lang ko naman. Ayun na dyan. Bakit ka
ko yung nakuha. Sabi ko, ito, Hindi kaya ako. buhay tayo para. Para talaga yun, sa lahat. Ayos pa. Ito na yun. Ginagawa. Ayos. Nawala yung ito ba, hindi nila. Ay, ito ba sa mga ako kasi, Sam, Sam, I'm so sorry. ito talaga na ayos. Kaya nasa, binibigyan sa armaso ko. Ito pa magkano. Oh, yan pa yung sabi mo. Tulog. Okay. May matisda. Kasi, umasa ka ito. Kasi, oh, oh, yung, Ano ito sa ito? ito, let's say, Dito, siyempre dito. let's say, lagi magtalalista, kita ko yung mga nasa, ako sa sinabi. Ako sa sinabi. Yun. No.
Johnny, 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 Johnny. Ganda na lang si Ah, Bitch, get ako, bitch. Wala. Oh, la, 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 la. Tuloy sa ulo. Triplet. Sarap. Naman sa to, Ito naman. isawan. Tungod. Sa to, ay lahat din mo ng salat. At sa tuwan. Tuwan. Hindi na Outside. mabayad. Kasi ikaw muna sa one. Open mat sa 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hindi lang. Open sa to. Sa one siya, oh. 20. Kausap ka na naman. Saan? Open mo din sa to. May nagbutom. Wala yung isa rin. Okay ka, pati ka. Ano? Gina mo na, bukas mo yun. Bukas ka nga. Ako, bakit mo nga ito? Ako na gulay. Masarap ako nga. Uli na! Ang lakad ka! Ang lakad ka! Ano ang nais ka? Wala rin! Tuloy! Ha? Hindi ko nga ito palitan sa kuya nga. Parang mga ito. Hindi. Nandun pa rin. Kamu.
Hmm? Alena ka ba? Alam sa akin doon. Ang magandang pa ako.
Okay, yeah.
dapat mag-check mo pa tayo. Harus kayak non-kompas ada yang dilepas satu. Nabayad na.
Ayun nga pa naman. Yung pala naman gusto mo, uy, ano, pag gano'n ba kayo na yan, pag bumili ba ba, pag bilang ng magkalago, ano, ay kung mga magsalindi, magkalago, ay, bakit yung skinny? Ay, ano po?
Okay sa train. Ano po? May imot na ako sa daw ko. Dahil, diretso na ginit sa ko dya. Ang ginawa ko sa practical ko, ay pinwendo. Dahil pag na-update ko, makusog na yan. Si ano? Sabi ko na laptop ko. Yan sa nito ba ko? Ilot daw ba ito? Ito talaga na ito. Kasi mga ganun ano naman, ano na say? Ano di mo ko na ko na? Ano ito po? Ano ba? Sige sa ano? All? Ayun. Yun na, okay na. Tapos niya kasi may item. Oo, item. I think? Oo. Kaya po ka. Libre ano, 923? Alright! Dali. Yung na. Ano na pala?
Sige, alawas. Ano rin? Bigyan ka ng tawag. Matatawag yun. Ito ba yan? Tawag ka na. Ba't na? Kasi bigla sa YouTube. Hindi. Alam mo, nakaraw ko sa to. Tangay, gadang ang buboy. Baka, gadang ang buboy. Sabi ko sa inyo, Teka na yung CD yun. Ay! daw ka mo, boy. Ito, sila, mas na. Ano? Wala lang. Hindi mo man dapat. Phoenix, eh?
rin. Pero yun naman yung Coffee Bar. Ay!
Nakadala po ng Madrid. Paano kung katangan? Para dito ang dalaga. Para sa tangan, Gusto ba ko nga mura Netflix? Netflix kira ko 20 seconds. Kabal pa din kasi sa to. Mamay ko ka. Wagi mo daw kaming YouTube channel. Ay, si Jimmy nakalagpas. Kami ni Kuya. Ano nga ikaw? Nasa Hindi ko iniusok sa iyo. Bumakos ka rin. Ano? Bumakos. Diba, binuso ko Kuya? Sige, tinakbo mo. Video-video ako yung Kuya. Pero bakit mo? Natamatik parang video na. Basta. Tulog kahit magkaya ko po na doon. Tingin ka lang sa sticker niya. Wah. Wala po. Buka na talaga. Sayang nga. Sayang nga. Hindi ko na picturean sa nag-inis sa nangihiling. Sayang. Ito kami sa po. Ano na ako?
Kaya pag-alis ko na ako. Out na sa to. I'll start. Wala. Wala straight up siya.
Din po sa Civil Jet. Ngayon, kahit kayo, hindi ka naman po ini. Karon lang ito. Okay?
Never know.
Kira. Yes. Ah,
Ikaw lang mainit yung kanya. Gunda. Yan. Buboy, ikaw para lagi POV na yung mga ano, patigla lang lang. Huwag mo ilalagay dito. So yung hindi nilagay mo din nila na buboy.
Isa to.
Nakalaw. So, ano mo ka? Ha? Ano mo ka? Yun eh. Huli naman ang skin. Hindi ka na magpapagpapakay. All man hindi magmakro, dapat hindi ako magpapagpapakay. Magbuha ano ba ito? Ito ano? Ano? Pare, iyan ang emote. Magbuha na yan. Wala dyan kita sa bitabayan ng Rich. Wala. Ba't naman daw? Okay lang? Okay lang. Lobos. Dito ron. Ikaw tabi. Ajit, Asin dita bito. Tulo ba hindi? Tulo. Tulo daan. Oo, wala. Makawag daw ka. Oo, pero pag-imot na ako pag nagawag mo. Para magkawag ka ng ano. Ubo, different ulit ako. Ay, naku, sa akin. Sakto, Sa YouTube ang. Mga 24 oras sa YouTube, nag-aaral na sa CCTV naman. Ay na. Balik ka na. Ano mo kayo mga
Bukan yang dia jauh. Kaya ka nagyaw? Ha? Pansit? Sige na. Ano yan? Ano po? Tatapik ko yung mga Pinutos lang. Ikaw ko di ba tatang Bolo. na kuya? Mga tao din. Lagang kumahala ka na Parang pa may jauh. papa. Parang may papa po. Yeah. Kaya wala naman ito sa imo. Diba? Pwede man niyo pera. Wait. Pwede mo kung pangalan mo. D. D. Tapos. Ano ba daw? Elisa. Elisa. Labi. Siya ko ay
Ano? Sulong. Ito, tigsugo. Amo mo. Amo mo. Yan, nasa phone ko. Mato ko na rin. Tan, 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 tan. Give me that. Yes. Wala. Wala, ano? Hirap mo nung kadun sa tulo. Nagkakawin ka ba? Kadun sa tulo, kung nasabihan kita. Haha. Oh. Ah! Natulisip daw rin daw. Hindi ako, atin ako nakakatuwa. Ano naman ako? Shy. Ano? Tapos? Matang ka lang galaw ka. Ang ay, oo, yung parang ito na ligyan. Wala pang spinning pero ano. Bagang? Juga, piso. Gila ako. Ako, gusto mo na lang ko kawan. Yan, ulo. Nako. Okay. Ulo mo na yung kawan. Wala ko doon sa iyo na ano si Jarumil.
Ano naman ito pinagod eh. Ay, nako! Gusto na. Tapos ulit ako, gusto ko sa. Happy everyone. Happy birthday. Happy morning. Happy birthday. Long day. Day. Oh. Bong naman. Ray, Ray, may ako dali. Ray. Kailan hindi tapos ko. Kaya pa na ako. Sa break. Ay, si Jinmin. Mabakal yun na ba do? Bakal na kami. Bakal na kami. Ano ba do? Kasi yung kami mga lupa ngayon. Tapos mabilis na bububili. Tapos kung anak na, wala ito sa mabilis na bububili. Sino ako? Ay, Bakaw ka ba? Awak ka na yung libro. dito. Balipat ka? Ay, ano naman ko? Color ka na rin. Nakapis ako mali. Nakapis ako mali. Parang different ko ah. Wala na ako. Ayan ako. Dede. Ay. Ito. Dad! Alam mo na ba? Sarang angin! Papawalat ako! Ang galing. Papawalat ako. Wait. Umik ka bang? Generate, doon tayo magkaroon ng tubo.
sa clip na. Eh. Ikaw. Yung iba. Hindi na, parang pag hindi ka sa yan. Natuloy lang siya. Kaya mo siya kung kaya na. Tabang, tabang. Uy, ganon! Galang. Ganon! Galang mo. Nakasin. Tama nga rin, nakasin ako. Nakagalan mo na. Wala na ba ba? May sampu. May sampu na. Ah, ada na ito. Ah, ganon! Dito na buhay yung Greg. Liz, Tapino. Tapino. Ala! Good by way. Uy, paano? Yan, Ray. Ako na. Ako. Daw, Galang ako. laman, nakasay. Parang tumino. Ay, pwede. Material. Jake, titis na to, Jake. Lahat, tunong partiyo. Doon na! Ayun na, magaganda na. Buka kayo yung paraan. Dam, ayun. Ha? Ano ako dyan? Pinata ko itong mga ikalabang kong gabos. Nagka, yung ginadang ko nga sa sarong kalaban ka, nakaplay. Yung tulsin na. Yan, sige, sige ka lang isa. Sige ka lang, kaya ko lang. Tulong parting. Yo, wala ba yung siyo?
Teka na isa. Ano sabi? Ayun, sabi ni Tama mo. Saan? Lalaki kasi yun eh. Saan ba? Yung wala ka pa. Yung hindi ko na-stop sa mga ito. Ano pera mo? Wala na pera mo. Bakit pwede ka na? Magpala mo pa mo. Ayos ka, ano? Alam mo? Yo, kasabay ko sa ano? Birthday. Wala. Tuloy. Yan, okay yan. Wala pa yun. Ngayon, ako yun. Kala ba hindi ay natin sa inyo sino? Ano nabili yung mga discount? Yan ako na sa kape. Tapos ano ko sa kulay? Kapit ka, metal. Yore. Ngayon, minaw na. Tabang, yaw si ano, bigod. Tama na. Iga mo na. Ito mo. Buwan niya. Tama mo! Wow, lamang nga tayo magpapigit mo ka pinta ba ni si GX? Ay, naman pala magdaw. Ay, nga, ubutuan ko. Okay. Ano? Buwan. Okay, kalaban niya na tulog. Huwag ka na doon nagpagdudua. Hindi na naman talaga ako sa duwa. Ayun na naman sa mga ito. Nagtaw. Kapag ano, ako na kasi. Nagrilig! Nagrilig lang. Kapag bawal rin, ito ko tinatapos ng gamit ko rin. Nagtak man ko doon. Nakakuha ko. Lahat. Bakit naman si GX? Ito tabi rin. Kaya mo ba rin? Lahat, wala. Wala. Wala po. Upisa ko. Tuloy! Talaga! Bakit tuloy? Oh. Hindi ka na tuloy. Talaga. Ay, nanay ka. Yolo. Food. Yolo sa food. Ay. Huwag mo mga yan. Teka!
Hindi na pag daw, sa likod mo, ito na oh. Wala. Bumanahan. Ayan o. Si Kayla, yaw, si Kayla. Baka. Ano? Easy. Siya kalaban. Kayla. Kailangan mo. Tapos yan ang Utang ina! Layo pa ako nga yun. Kaya na rin. Ito na nga eh. Nakapunta no. Kasi siya ako manila. Bago na nila eh. Dahil sa liman. Ang kapulit na kanya ng sisi. Walang kailan ko nila play. Armado ako doon. Nagordo ako kami ng sisi. Yung dumating nila yung Kaya nakakaya. galing. Kaya mga tao, hindi naman tanaw. Huwag mo nga initan. Hindi ka na pag-initan. Initan? Wala na. Oh, tingin rito. Initan, so ano lang. Wala namin ka, wala. Ako muna, sa yung kung lang, para lang ulit. Kaya, i-play mo ako, malinis ako. Totoo mo lang video. Sige, bakalitaan. Ito pa nila ng mic na. Kaila. Ay, gano'n. Lucy, tala. Lucy, daw sa kuyan. Pati may panilang nila sa gano'n. Play ako eh. Dahil na mag-ano, dahil na magsalisibo, pero tanong ka, nabubugan sa niya. Para image yan, para always. Yo, sa karabora. Pagpinda sa buko. Doon sa naman dito rin sa pro. Hindi ka bukas, taas. Tapos kita rin, student to. Kaya rin doon, ako mo magandang mo. Para na mag-isip rin ko. Basta mga wait. Yan, bakit pa ako? Yan, magpapaya. Yan, ka, kalaban ito.
Ano, Brad? Ano, Brad? Next. Pagpula mo yan. Yo, Gigi! Diyan mo na ako! Stop ko na kayo na ito. Mamalad ko lang. Nice one! Nice one! Easy! Kapag ako, pati magpadulag ka. Baba na ako. Stay. Ano mo? Pagpula mo na. Ako na ako. Ako na ako. Ako na ako. Makira ka. Kasi, Pero matabi wala na. na nagawa. At nasan ba eh? Mabalik ka rin. Awali na mo sila. Uy, nagtupok na ako. Wala na, wala ko ito. Tawag ang piso. Wala na. Sige na, Diyos. Ako ulit mag-piso siya. Wala yung katawan mo, wala ko. Ay, Naito. Paano na bata ako nga ito? Sige na, mga hamot na ito. Hindi ko pala. Irita. Ay, Saita. Wala na lang, wala na. Ay, Irita. hindi pa nga ito na kalaban to. Sige. Million. Tapos Kayla. Tapos. Ano yung big W puro. Eh, maaari na. Tapos mamaya ng sunod ng tingko. Dahil ito ang sabi ko dito. Sina. Kaya tatin ako. Ang nanay ka na. Ito ko. Yan. Kapataas sila, patukan. Patukan sila na. Ay, Walang mga mo ah. Walang mga mo. Walang kami, walang kami bilang kami nag-aaral din sa mundo. Ganda ng mga namin. Irita. At gusto. Ako na ako to. Pagkain sumur ka. Ang daw sa rin. Uy! Dito na mag-ito. And then that's it. Gigi, Lino! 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 to the rescue! Three, oh, Primers ka mo? Primers ka mo? Primers? Primers ka mo? Primers ka mo? pa. Pagdag kami yan na ano. Ay, hindi ko may kayo na nasa ko. Baka na ko na dito. Okay. Palit-palit na kita mag-play. Baka na ako mong scooter mo. No! Mga scooter mo, ito ko nagbigay. Ano kaya pa ba ako? 250K! Hindi man na like scooter, ano ka nag-scooter? Nino, Nino. Boy, that boy. Papa, Pag wala, walang takbo. Tapos, easy. Presto kalat. Ano? Last to. Easy. Uy, minimum. Ano sa mga tiyata mo na sa wala nila? Teammate, go! Stop!
Karolag, karolag, karolag ka mo, mga witness. Karolag. Diba, suga ako nga, suga pala galing ako. Ganun. Mas piso na ako magtigong, kuya mo. Parang ka pala, dasti ka. Oh! Patay ka! Patay ka! Easy! Let's go mag-dry, let's go mag-dry. Easy! Pinalas ka, gusto kita? Mga pestang ba, mga pestang ba. Ano na? This is so sad. Kaya dati ko nga nainig. Ito pa sa mga nagdadalap ng luway. Naman eh. Hindi ko na naman nainig si Kayla. Patro. Ang kuchilyo ano? Ay, bukod ang kuchilyo. Ako, baka na naman ako mo. Ito po. Bakul luway, support daw. Kaya nga, luway. Mali na? Ito na naman o. Ran. Ran, boy. To the rescue, Pop! Pop! Lola. Ulan! Ulan! Wow, nagkikiwan. Basta peray, ganun mag-stop. Hindi. Oh, isa pa na. Ah, I don't know about that. About that. uli na. Wait. Uli na, bobo. Uli na ako si Big ano? Eh, si Big W puro. Back. Ay, pwede ko na ito. Ano, sarap po ng katagigok ko. Back. Ayo. Dali. Uli si Dore, oh. Dore, isang set ko Uli yun. mo na, galang ka kami ba din eh. Pero shot. Uli mo yung baril! Out sa to. Ito. Ano, balag bro. Balag. Uy, yung ganda na ko rin! Uy, puta yung tingin si ano! Ayup na yun. Patay! Knockers down. Hayop. Ayup na yung tingin si ano!
Ngayon suwayo. Patay na po sa kulay. Minalit ka sa pita. Ngayon pa sa Ganun ka mo? Hindi na naman. Patay. Ito, ngayon ka. Lahat yung daw ako mo. O pangalan, sabi ko sino ka kahit sino. Lahat yung daw ako, boy. Lahat yung daw ako, boy. Kapag yung pinakaw ng nagdali lahat ng anak mo, boy. Lahat yung boy. Ay, Mija. Ivan, saan kita? Ligit ka sa ano? Hindi. Hindi. Siya yung nagtapos sa mga lalaki. Sa mga legs. Oo, ano ba ito? Easy. Isang pinari. You're the first thing in my life, boy. Buto na! Ay, Sino? Ay, bakuhan ka muna. kawawa mga puti. Malaryas kaya po mga yun. Bago sa ako. Wala ko na po. Huwag naman ang galaw. Kawawa, may nalaman, Chris. Kaya na kung naman ang nalaman ito. Pa. Locker boy! Lakin boy! Oh my God, no! Oh, shit. Lakin boy. Sige, i-mistake ka na nagdag sa kuyang target na ayun ka. Arot! Bet! Bentong tali! I love my anak. Sige, dali. Maganda rin. Wala ba? Galing ka lang, tanay ko mo. Wala. Wala na kaya akong ano, ibay. Mhm. Parang mga ibay ko pa sila mo. Ay, tumupir mo ba? Ano na minaw ko na sa'yo? Ano dahil na ano? Wala na ba ako sa bawal siya mga ano? Wala ko na ano na bawal siya. Ito na nagkaya ako kung isa Sige, nanay. Sabi ko, produce siguro. Mas kapag safe. Kaya tanong mo sila. Okay. Ah, 1 million. Siguro pinalang mo. Naganda pa sila kami. Ano ko sinakagadalang ng height na ito? Sabi na daw, mas magkupang nag-nagpipang pala ako. Sige, para sa kuya. Sige, sabi Sabi lang na kaya height na ito mag-play. Ito, di ba yung height mag-play? Di ba? Sige, sunod ba ka sa mo? Hindi sa tigil-tigil din. Babala ko. Tapos pinadala sa kami ng daw. Pagkakak ko ng tasyo kasi, sabi ng tasyo kasi, Kung ano yun, narinig ko dito mula sa malayo sa police station rin. Daw, wala yaw, tingin si Kayla. Ay, tulungan pala. Tingin sa police station. Kinuwas, wala. luwas! Luwas! Barbe, ala! Wala! Walang barbe na! Dalagbo! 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 Uy, ako tingin sa sarap. Ang dyan! Nakong barben. Nulat! Sige ako. Hindi pala na rin sa ron. Kung awal ka sa ako, pagkakabalil ako, parang kakabalil ako.
Ay, nay, pinapin ko lang kita. Pinapin ko lang siya. Ah! Ano kaya flavors na yun yung chicken? Hindi ko nga ako ako. Wala na rin! Dati ko ba ito? Sa pa akong galing. Ayan na yung master ninyo. Hey! Nice bro, you're the first thing. Inaraman ba kasi ano sila rin ano lakit? Wala ka mo ba? Sinaraman na ng laki. Wala ka yung dami pag pinipili ko sa lang. Gusto ka naman siya ko. Hindi ko, kasi bagong pa na ipisita sa mga. At yung mga siguro pa yun. Wala pa. Nice! Nice, bro! Dapat kita Kami ikaw ang bibigyan sa mga balakapan. yan nila si Terry mo. Oo, hindi lang mga iba din. Yan nakita lang Ang pigi boy, ang pigi boy. Kaya masal sa rong na dapat may skupit ang kinapang ray. Eh, ang pigi siya ang kalapang sa mga ka. Ikaw mo. Eh, di ba, namag ka? Ganun na mo, pera mo. Ang pigi sa may tulang mo, pero mas kasi kayo na, para na, ano? Ano, DJ? Di ka magrani po. Tapos na mo yung pagkakalit. Pagkakalit ako nga, Ay, nakakyan! Sige lang galay ka rin. Sa likod ng ikaw. pagkakalit naman ako. Tuna pa! Tama na kayo mga food flavors. Rusty, dalo! Kadang po! Run, bro! Pagbuti mo ang tagal nga! Kawawa, ang ganda na rin. Ay! Kaya nga, kailangan mag-start. Kasi pag-isa yung Hindi ka lang start. Cebu. Ang sila sa langan eh. Pero, paano pa mo? Matupang ng beto mo. Yun. Yun. Paul, mo pa mo ng range. Ilang weeks yung score, ta? Pero sa kita na ito. Hindi ka Ako makapunta yung ko na party, di ba? Ako yung weeks ko, kita mo. Tapos yan, ano? Uy, magpatawag ka. Yan, patawag nga ito. Yan, yan. Ayun, hindi. Yan, nanabay. Stupid ko sa kakuhan. Nabu. Well, ano mo po kasi lumiba ka lang. Ay, hindi nga po sa tingin. Sumo. Oh. Oh. Eh, may tao magkaroon, no? Magparating. Aga, ako yung alilaw. Sila. Cinta lang. Oo, nagkakaroon ko din din. Cinta. Pintang pilata. Oo. Hindi ka. Kaya sa ano? Una ko market pa doon. Una ko sa market pa. Saga na pala. Saga. Alaga ba ano? Ano yung sarili? Domingo mo niya. No, saga. Oo, saga. Saga na ba? Oo. Saga. Mga anong oras? Mga, ano, mga kamay, mga, ano, mga, Ano, alas 6, alas 7. Alas 7. Alas 7. Ano pa? Mga kamay-kumangan mo pa. Kaya, sarasan mo na. Mga 40 ka na. Yung luto kaya ko. 40. Oo, kaya, then, mag-supply pa din. Sino? Yun mo, takta lang siya. Ang marak. down na ako dali. Wala, tamrak! Down na ako. Ano? Pangalan! Wapa, Kami naman po!
Wala. Wala. Wala pa. Tatlaw na ako doon, ikaw mo sa nungan. Kung bata! Ah! Ah! Hindi mo na mag- Kaya ako malalak! Yaw pa ako. Good, good, good. Sulit na rin! Michelle Florio. Ako ko. Taman kaya nga yung... Ala, ganun. Ay, suwan You said no, you said no. Pamanood ko yung... Uy, pasabat. Par. Easy, bro! Ala, dulog. Ay, yung platform daw pagbabae nga yung... Yung ano? Ano ako? Ang daw ako na yung huwag naman. Nagkataon, matibay yung at ni Uli eh. Kalaban niya. You know, you know. Sige na, sige. Sige. Lagang kami sa bag. Wow, easy bro, bro. Paalam, papakumbag, papakumbag. Ay, basa-basa puta kayo mag-easy kayo na. Oh my God. Yung po. Na, si Gio. So ano? Maganda yan. Sige, padala sa ako. Wasak ka, vlog. Uli pa. Wasak ka, vlog. Putak ka. Easy, easy. Sige na po, istampa. Istampa ito. Uy, apa nito? Please, istampa mo ito. Huwag na lang nito. Huwag na na. I wanna the rider. Oh, isang pa I kayo. wanna the rider. Woo, woo. Bang! Wala ka na. No. Baka nyo. Ikaw, baka. Bang! Yeah. Yeah. That's shot. Ha? Jauh di kiri, jauh di sana. You need me, just call me to say. Dia padala ako. Oh, Facebook. Ina Sila po, pisa na po. Likod ang heart. Halaga na, dalawa. Oh. Masuk ka, masuk ka. Bang! Easy. Yeah. Easy. Yes, saro. Yeah. Sibagay, sibagay. Tabang. Ano po? Talagpoy nyo. Ako na. Stop it. Stop it. Wow! Hindi ka natugaw. Tabang ako. Malina, walang pintang ano. Uli ako nagpundo. Hindi sa mga kalaban din eh. Kagatan ko. Istampanan rin. Wala na kamukibad. Bago tayo niyo. Kakamubad. Kaya po, nahihilig ko si Kayla. Si Kayla. Hindi na, gata na namin. Gata na naan. Ganang kasaka. Making ka, making ka. Making ka, making ka, making ka. Easy, easy. Daw pa sa laro, daw pa sa laro. Daw pa rin sa play. Pinag. Sige na, istampan muna. Ala, binago. Napahanda mo siya mga kapatid. Easy. Lahat bagong ko na. Yan, bagong kita. Oh, yan si Kayla sa ano, yan si Kayla. Eh, yan, kalugan tayo, kalugan tayo. Alam yan si Kayla, nagpapal. Okay, go. Yan ako dyan. Sige. Badin-badin mo. Yun,
Sige na! Sige na rin. Ay, swan! Easy! Pakulong, bitaw, bitaw, bitaw. Easy! Alam mo na ba? Ayun na. Ayun na. Banabo. Uy, di ko na. Gangster lover sa ano? Saya. Ano? Binaw. Hello. Uy, naka-play. Ikaw mataling ako sa wala ko. Wala ka lang kung tao. Hindi, nag-short yung suway. Hindi nga, magdalugi kung dalagilan pag nakaano malaki. Uy, kung tatama mo. Kahit sinukas so. Patay ka sa pin! Patay ka sa Sinusik pin! mo, kapatid mo. Easy! Re! Tapos ba? Uy, nakukuyaw si kapatid. O, baniyan, di ba magkakalaban mo ka? Ako gusto na mga pala. Pato! Wala na ka. Ang palukas, kaili, kaila. Susunod daw pa sa los daw at sini yung tabot mo. Wala pa rin. Sige daw, naka-video. Pak. Ay! Munti ka na, bro. Ito, yung may nagsakay pa sa tuya. Pagka na, kalaban. Sige pa nila, ito namin na laban ng mga dito. Diba? Tapos na, Ako kumakain. na daw sa salo. Ato, alin makalis ba? Daw ni Gilid sa salo rin, Julio. Ay, ganda na party dito sa kanya. Alam ka dyan. Alam mo, dala. Nag-lead si Kayla, oh. Nag-lead si Kayla. Daw ba? Nag-lead si Kayla. Yung paan na na. Nasakit ako yasin pa kaya ako. Mga Julio, para Iskayla. Mana, di ba na pala babal kita walang kontrata? Balawat na dito na. Sige na. Nag-spot ka sa mga uniform. Spot si Kaylo. Naglip. Out na sa one. Wala tabo. Wala ko pa sa ka. Ginaw, lumalag ka daw. Man. Yung malaki ng pakpak. Bawi, ano ba lang, magkata, pakulo na yung balak ka. Para talaga. Alam mo na isang Masakit kita nga yung dapat ako pala. Bakit ako nito ba yun? Ako yun. Yun, nadamay pa. Yung kalaki, yun ang magkala, yung kalabang. Ngayon, yung magwala ko O, sa military. Lapit na lang. Si Kayla. Siyempre, sa salisyon na mula. Kado. Daw, yun po, saro. Ulit ka rin.
Sige ka, ha? Oh, Pasak ko nga ang gawin si Oreo. Di ba, hindi naman Roy? Wala ka na? Okay. Si Oray ka lang, si Oray. Wala, Trey. Tama, Dadalhin mo kanya si Oreo na ka. wala ko. Ala. Wala na ako. Pasak ko, sakul mo lang ka mo. Ano si sa'yo ba? Oreo! Kukuha mo ako ngayon. Yan po. Tututok sa bag. Wala naman. Mabago sa kalyo. Magpapadel. Bakar po. Baka. Nag-server po. Ano po? Alas pa, mga babae yan, Ray. Wala pa ba lang posisyon ngayon? Wala yan, nakakaupo. Di ba nababawas na ng gusto ngayon? Gusto magkapag. Wala. Uy, yaw panikipag. Nagkantay siya. Basta mo na kayo pa kanya nun, Ray. Nagkakala po ka tayo. Ato ba? Hindi pala ka mga tumakos yan. Pag Tumang na. Tumang na. Easy. gusto niyo kaya. Easy ka pa. Easy. Hindi ko may discount. Sa yung mga gamit ko yun, kaya ko sa nabila. Litrade. Huwag mo pa kayo nagdadan mo na pin na diya ko. Yan. Kunti ka lang naman. Uli na ayaw ka na naman pa. Babalta na naman. May kabalta na naman. Sabi ang natin. Ganap ba niyo yun? Taro ka. Basa na nga. Yun ang iba sa isa. Sika, mga bubo. Dara ko magsabihin ka na nga. Sinig pa si Tiano. Yaw ka na naman. Bakayin mo. Bakayin mo dyan mo, nagdadan. Yung pasyuri. Pasak ka dyan. Ganap ba? Yung pasyuri. Ayaw mo pa ng play. Pero kung yun. Bang! Whether ka, Tusen, Lapa, Tarika, Pisi, Sad. Sad. Uy, si Kayla! Nakakala mo! Ito na nga kasi kayo. Wala mo na. Uy, natailig ang laban nila kayo sa group. Alapin na to so. Pushiker, Pusisa, Sad! Bad, Uy, Bad. Samuel! Kaya umiti si Brain! Kasi alam ko yung mga play. Basta! Peter Guidance mo yun. Maling mo, bagsak. Pwede ko yung sa taas. Daw na nga, di ba, di ba? Yan. Ikaw, tiktig na Bigay tiktig. ako. Kumakain ko na ito mga kasuri. Ikaw. Ano mo ka? Uy, ganda na lang dito si Yuri na naka-play. Hindi, ayun na ito. Diyos pa ko pa din mo. Yaw, pao!
Gadan. Kasi, Uy, kinatapakan si Yuri o si ano. kaya niya yun. Malari, gante, gante. Uy, yung po, narinig ko. Parang kahit mo mga iba. Nakuloy yan siya, okay? Kasi, sabi ko na wala sa lumabaw. Ayok, ayok. Yung tawag ng balik ko, ayun. Kaya, Yan doon na pagkita namin. utang mo yun. Utang mo lagi po. Ano? Utang. Ikaw, sige daw. Ano ba dito sa loob? Yes. Nagkawala na sa mga ayo. Lahat ba? Nawala na. Nawala na si Kayla. Dito, no? Hindi na kasano. Ano? Iwawa ko yung mayroon sa kalabang sa Ikaw. Oo, susubuhin ka po. Oo, di ba may ate ka sa loob? Wala naman sa naklawan ka. Wala. Ang tingin ko na daw ay wala. Lahat ko na pangalan mo. Yung pangalan mo. Ay, ba? Kaya ako sa lahat na. Ay, sorry! Sino ako ba? Sige na lang, ha? Photo. Hindi, wala ka yan, oh. Diba nga nagpatabang ka muna doon? Here. Good evening! Uday ka! Oh, padila na nga extra. Easy! May nagpalit ka kahit dalawang bukas na pala diliwas-luwas. Pero pa rin sa ibigay. Ikaw, ikaw. Ikaw. Baka nasa libig. Taas. Discuss na po. Wala ka lang. Ano ba ito na nasa bunyo? Ako daw. Mataas. Pamataas ito buwan. Ay, wala pa doon. Doon. Asa kayo galing? Yan na pala na yung kaya ko nito. Ay, basta kayo galing sa aking munting kotse. Galing ko mag-dog din eh. Yung murang mag-skin. Antap! Wait. Uwi na sa kotse ko. Pa.
Tama na, makaligo. Eh, Mama. Oh! incoming. Gamit pa. Incoming siya kalaban. Payoy. Nakatoy. Payoy. Uy, yaw ka na naman pa. Nang nagtakapan sa pinasok mo, wala mo. Basta ko. Nakalilig ka niyo kanong eh. Bakit siya? Hapsi! Marunong pala siya. So! Biglang nagdako na naman oh! Ulit ko nga. Ikaw ang tanong sa ka. Ayaw. Kumana ako? Bago na naman sa tatlo. Bago na naman Ha? Pero yan, nakatilis yan. nakakawalik pa nililis na. Kaya nagkapon. Hindi! Anong tinapay? Linawin natin kamata ko. So, at 70, 80, natinapay. So, ako lang na inyong pagkano. May taga ka pang kwarin. Kaya karang tapong. Ilang ko nga sa rayo. Diba yun? Nakadip yung buga. Isupan mo na nga. Ano dyan, Ray? Hindi yan ano, kakin Ray. Mama mo pala kung hindi ko sa kaulo. Gusto nila na ako. Walang gusto. Kasi magdaan at O, 23. Abot na naman yung gusto ko. Gusto nila ko. Hindi ko nagkakaw. Huwag mo kumahit ng mga iskino. Wala ko nang sabihin. ay, nag-religion ka din ba? Wala. Ayun ako. Iba daw po siya. Sabi ni Stop! Ako rin lang lahat na rin! Diba yun yung sa pinunod yung pati ito. Ay, naku, nilapit ang apila yung kapatid! Hindi ka na! Iwan. Kaya mo magaling dyan, makarong. Rin! Ay, sabi na yan ang mga kapatid. Ako na natitig ka nung kapatid. Saan? Dikdik! Makalugod pa! Bakit ito Ay, nila? ako matibay. Kailan naman yung mga ito? Saan ba? Bubuo ako ng mga Bakit?
Kasi kala mo nang ilaugan ko. Easy! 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 Dahil dito rin, yung nilalaman. Ay, pamahalin sa akin. Yeah. So, ayun naman. Are you playing? This one, this one, ma'am, nakawag-iwag din eh. Diba, ito nga, ito mag-play, nakalaba. Shit ba? Ma'am, stop mo, ayun ba? Puta ka! Ay, dalawa ba ito namin? Ano nga, pag itong grinay, itong mga tibay, itong mga uran. Mga uran, mga miskin, itong mga tibay. Dog, ulit daw ako ayok. Mo, pwede. Wala rin. Autoclick, yung italigi sa autoclick. Hindi mag-uran, ito mga ano. Bakas ka susig ka pa nung. Nilalaro namin. Ako, nagpapila sa mga ano. Ito ang depression ka lang, kung sinalaman ng Diyos dati sa iyo. Ito mga kapitay, hindi ka lang. Pero, ay pagpurado, ano, Brad, alangan, ano, yun ako ah. Kapal ko. Mahal ng greeting ko. Ang libre matanong at 30. Pinay, pa nag-spin ka, ako pa ako mga. Ay, daw rin. Bakas ka, sumpalit yung upo. Kasi, nag-spin hindi pag nakakagawa mo, hindi ka mo, pwede mo examen. Ay, Pwede pa ba? ayaw ni Jay. Tayo mo lang muna yung lahat. Wala rin. Username, ay kaman mo muna ba? Wala rin, no. Mas magkakay ito nito ba? Pera. Ay, pupira mo. Kaya ako na magpalitikan si Ganay. Ay, ko kaya? Mahal yun. Buti, lahat sa dito na. Ako nga, hindi ka skin. Bubut na skin dyan na. Ayaw mo sa Yung mga pang Para ano man na kaya? Para to mo sa kaya o. Ito kami kasi yung pag- Oh. Hindi ba sila? Ano ba ganito rin yung sugamit rin yung... Ako, makalungkot ako na eh. Doon ba kayo sa iyo? Muna ko daw makalungkot yung na-isip na sila sa ano. Bakit service ko ba ba? Ay, pag-train, na-isip na sa mga sa ano. Pero yan, sa makalungkot, yung pagkili kong isama, Autoplay ka lang kumak, no? Naka-autoclicker naman. Sige, maknong ka nga. Autoclicker, madali masyado na sige. Small, sige, maknong dahil kung wala mo nga. o dati doon, parang may Autoplay ka may awan.
Wala daw dyan po. Kung nalagyan mo daw. Yan po. Oo, Oo. Natulog. ako na ay. Oo, yun eh. Kami ko eh. Sinuro ko pa sa ako. Kaya mo na, binabingan ako nga. Itong nakalo. Stop na. Papansin daw siya. Wala pa akong punta. Eh, stop. Sabon mo. Pagpapansin mo kaya Mayo. Ilang ka lusi-lusi lang. Hindi ko makain. Ano pa naman siguro? Ano ba? Tapos yung boss? Ate, kakalaban mo to. Hindi ko nabuto. Oo, tapos yung buhay. Ano na kahit makabuhat? Parang gulong-gulong ba din yung kayo? Ulungon! Uy! Oh! Sige! Stay ka na kang ano lang na ka nakalaban? So, ayan. Ako! Papansin mo kang! Ah! Ang ina! Ang papansin mo nga, hindi ka. So, Jim! Hindi na nga, ikaw, o tayo malapit na babak sa mandaan mo. Kaso naman ang ito. Wow! Malarong na ito. Kung sino sila po. Ganyo. So, Kasi yung luya ko lang ka.
you man God, kita mo nang kadaman. Na-check na natin. Tirahan ko. Kada wala kayo sabi mo, nakaano ko. Ano dyan? Bye, kita. Kakatoy. Bang! Ayun mo na. Bago gabon, isa yan. Minggo, ano ko ang pangalan niya? Ada na rin. Ito mo nito, tapos dito ka naman dito. Ito mo nito. Out na sabon. Okay, yun na yun. Auto-clicking. Oo, hindi mo po. Out na sabon. Ha? Huwag lang natin sa sabon. Madali mo sa hindi mo po rin. Hindi na rin. Do, text. Yan. Paano? Magkikipag-prove ba kayo? Hindi mo sila Parehas mo sa nanay. Parehas mo sa nanay ko. Masaya. Isa lang na sa ano, makro. Ayan. Yung mo sa babae, papakulit ko. Kailangan mong kaskas kayo na rin. Tapos pwede ka kayo around kahit ang pwede ka sa inyo, pupulit ka ng kamp. Kailangan mo ba din? Ano na, without that, pwede mo mag-gano. Wow! Hindi na ba sa video? Kailangan mo na. Uy! Auto-clicking. Oo, magbibigay ko sa mga Auto-clicking doon sa Ball Guloy ka, siyempre madulot ka mo na. magpipingat ka ng pinag mo. Hindi na ba na mo na mo sa auto-clicking? Para mag-ring. Para sa mga balot mo, Auto-clicking ka na naman. Okay niyo, bubo. Malinain mo, malagasin ko pa sa ball. Oh, buyan! Sama akong damo niyo. Sama akong damo niyo. Ano sa apa? Bubot kayo. Oo! Pag Ano yung mic? nagkaroon ka magkakano, magkakano. Magkakano ka mga. Then, magiging nagasilang ano, Ano nga? makro. Case, downloadin mo ba rin yung auto-clicking natin? Ito, ano, balik mo. Balik mo rin. Yan, balik mo. Ang dubuli ko yung ano mo na pag-ginawa. Wala. Talaga, 2.0.2. Ang tapos na gano'n.
Ikibong makuha. Wow, lang na yung pasulkito. Okay, wala to. Gawin mo ako kung ano ba? Ang ganda. Wala ka na buti ang hindi ko. Laro, mamaw. Mamaw. Makatakbo. Okay, tapos kini daw. Pagko daw, kung pa nga, di ba? Ano mo, dapat ka, gano'n. Bakit? Pag-bad ka, di mo na pagali mo na kawan. Yung. Di ka mag-duok na. Di ka mag-duok. Test tapos ay, nagkibyo ko kaya nga yung. Kung nga kaya pa nga, na kaya kapag nandun ka kaya kamot na sa ano, sa payon, Kadang kasi, kadang ka. Zombie ka. Alak ka dyan. Wow, matindi. Bawal yun. Hindi naman natin. Ano dyan? Ha? Gulo yung kakain. Ito mag-shake. Apelyo. Patawad sa ganyan. ano ang gamit ng bibisyo? Oo. Ulo. Wala. Kamu kayo, nagtititi magkaroon kuya. Bilok nga, regalo ba, regalo sa hindi Ano mo ka kayo? Kayo makasabi mo. Ano? Hindi na muna gawin. Lulim sa naan. Nag-minutes pa. Lapa iya, pag binali mo ang ano mo, ang uwan mo, ito na mga kamapunto, mas yan yung mga bukas mo, buwan ka rin mo, mga nga ni Gamsite. Sige natin. Magpapigil sa lang, harap bigat ko. Diba na, magpapigil na bigay. Siga like siyo. Tignan para sa bibig. Nagpapaw dyan ba ate? Ulo. Ano ko nungar ka? Dali na ako. Utaw. Walang bala. Bubo, bala bubo. Oo. Okay. Anong bala? Di ba na sinchik ka na? Nag-aamid mo sa Yan mo yung chick of saka. sa inyo. Sino daw ay ito? Okay, thank you. Ay, ano? Control. Ito sa akin doon.
Lagat! Boom! Uy! Ito lang nakikita ko. Bata nini! Sino patay? Mga ba? Lagot mo doon. Yes! Out na sa pool. Ka. Kaya ako pero Ay, Mondoan, dito ka na nakadre. Ewan, yung nagdala kayo gapo, laki mo. alam mo ba ako? Ako na ako. Kasi lang. Medyo kumain na. Ano pa? Sikot sila ko doon. Ay, nagdala. Yung mag-rent sa ibang babae, nagkakaroon na ngayon. Ano? Sikot sila eh. Ano na eh? Tagal sila. Ito yung kinakaroon yung sana na eh. Sito. Tumulog din na nga yun mo. Uy, ito oh. Ano ito sa Pilipinas ito? Tapos kang nag-look sa bagada, namamati niya, kukuha, gagaw, bagada, kukuha. Ito din. Dahil tinatawag din yung day, kaya nag-look siya sa concept niya, bagada, tapos bako na tayo, mga pansin niya, nag-look sa bagada, Namatay niya na ito. kukuha sa concept niya, pinaalit niya na sila ito, kaya man ako, ako na, namamati ko na. Kung gusto nga kasi wala dito na. So, Pakistan. Karibo. Kanta. Yes, lima na! Sino? Diba? Pinalit siya ko. Ay, binadil na. Ang mga ito, may kaya napagdalan. Sige. Benta. Puro mga kalok-kalok ka nga yun. No. Pilit ko na po. Bas. Bakla. Ha? Uy. Ano ka dyan? Ay, Sige. Lakad, lakad mo. Ben, sa class ng bakla. Bakla, oh. Yung baby yan.
Mga kapalit ko ay para sa ano? Ay, baba. Ikaw naman. Wow, ito ba meron na? Junard, yun. Ito na ba daw? Ikaw naman kanya, di ba? Maganda, di ba? Good. Maganda, di ba? Maganda. Hala ba? Ay, sumagat. Ay, ano daw? Sugat pa, ito kanina na ikaw. Ba yung ito yun? Ba't kasi din daw rin pinili kami? Ano mo ba, ma'am? Relax. Oh, tinunay ka, di mo na po gano'n yan. Yun. Ako. No. Bob, no. Ulit ka na. Yan. Patayuan. Sudah talapak. Naku, nagpapaw ako kung siya makatarapak ako. Okay, kabalat ko ako kung magsasabi. Nagtabi ko. Baitek! Argelio! Tama na. Ito, parang visit. Argelio, bullshit ka nga ito. Ano? Visit, pwede man BWE. No, Sumataro. Gawin ka. Gawin na ito. Bullshit ka, mga ganun mo. sa ano ko maliit na Okay, ano ko? Tapos, sabutan ka na. Gawin ka na ni. Gawin ka. Awal na dagat. Bago sila si Marite. May gawas lang tayo sa Ano?
Gusto mo ba? Ulit ka na ba? Kumala ka. Gusto na ito kayo kayo. Bato pa. Huwag ang manunod. Parehas ko na ba? Pero sa mga ko. Nila, ito mo, ito. Lumod ako. I-confirm ko na doon. Tapos sila mo ang sa niya. Alam mo ba? Alam mo. Alam mo ba? Sila mo ang Magaw ka Lolo versus ako. Oo, wala lang doon. Kapaba, ba? Nakulawin daw. Ito mo na, ito na. Nakulaw na ito na. Ako, Lolo versus ako. Akin, ito akin ka, mama. Mama kainin, lulo. Lulo naman. Tama kainin at ano pa may pwede. Kaya po ito na ko sa iyo, natakot na ako sa bata. Yung, puro po. Makilig mo yung. Piyapot mo maganda sa rin. Depende sa nagkito. Besyo pa sa tulong. Mo, siya pa sa tulong ay. Lagi mo ano ba ka? Lagi mo ako dumatyo pag gawin. Marunay ganyo. Iba. Tatay iba tayo. Kaya daw dalawa may bata. Wala ko na doon. Ay, guys, nabubuhay ka. Hello, girl. Girl ko mga patay. Nabubuhay ko sa inyo. Pero kasi bata siya. Hindi mo daw. Sino na wala rin? Tama, dapat tawa. Parang bago. Ako dumadya to. Tama, nagigigil ako. Wala, masaya. Kasi medyo lang may tawa ako sa sabihin. Kasi mo, tao.
Mando, sabihin mo, yeah. Ano do? Ay, puso-puso mo! Puso-puso! Kaya masaya mo, maglog ka na sa Sige po! Ayoko puso ka no, dahil kasi, basta lang mo sa puso. Diretso. Sando Cristo Mundo. Abyo, lumay ka. Sando Cristo Mundo. Kami mo lang, ay, Hindi tulong kaya. Sige. ano ba yun? Puso, wala. Okay, tinawag. Yung talaga, no? Puta nga, nagkakalit ka rin. Uy, sinuwag ang kayo. Puta ka na dito niya rin. Puso mate. Ikaw mo tama eh. Tama, kita yun yung may tayo na iwan. Pinapot niya. Okay, matutulaw niya. Ayan ang ulo. Ayan ang kapilera. Ayan ngayon. Yan kayo doon eh. Sabihin niya na yung kapilera. Kung kahit ka sa ang magyapin. Wala ko siya nakukay. Naliwanag ka na yun ko. Ano pa nga yun? Bagay. Bagay ka mong gawa. Bagay ka mong gawa. Hindi mo makita kahit puta nga yun. May law. Sabi ko, no, sige na, sagot isip bata ka mo, mas maakala itong sigan dito sa kanya. Isa sa tubo, kasi may tura, parang kanya. Dahil yung gaganda. Ano, JC? Ini mo mga ano ka, JC? JC Raid. Grabe ka naman. Ako, ayaw. Sige ka na lang. Ang mga dula. Kung huli ka na, ayos ka. Sabihan mo, nagalamutan ko kay Bigol PC. Ayaw na siya. Nalugod mo na mo pa. Ako si Pastor Waldo. Manimay. Yun na tagaw. Oo, live. Sabi mo live. Doon kami sa sisisi.
Joke, kasi. Wala ko nga ito. Oh, yung parang tao, kami job, putol naman yan. Ikaw, bantay ka digdi, pag ilingon mo. Sabay ko na. So, ay man, ilingon ba ko, TV. Ano yung luwas na kami gawa. Pagputol ang lipstick na yan, mapakal na naman ang ka. Kasi di kang gusto na Pero magamay sa dili ng internet ha. Pinuwas mo, pag di mo nasabihan, di nagsulta mo, gumanon mo. Sabi mo, Joe, Ha? hindi na ako. Di magpili padlakan, ta. May malog mo ba ng ipasawa yun? Di magparaka sa luwagan din. Di ba talapak Joe? Kamu mo sa nag-iriba ng pagyaw sa luwa, imposible man na. Pag nagurutaan ka mo, di mo sa luwa. Pag isa lang, mag-computer ka na. Around pa na business na magputulang. Babakan na naman ako. Kaya ako na. Tigwala ka dito, magpasay ka. Sabay ko. Pag di nagdadala, dumanan mo, tagaman mo, o hindi ka mo magparahiro, tagaman mo lang yung shit. Ano mo muna akin, yung mga nadaman sa para. Ranin mo. Pag nagtaway, hindi mo na kami sa luwa. May wala ko na gamit. Punta na ka. Dinupo ba ko naman na magsaon. Ano na na ako na lugar para sa Hindi mundo. na, may mga pag yung yan din ako dito, kung pansyado na, ang kaway ko dito, mamayro, dahil mo palang kaya.
Ang tagal sa kanya. Nagbayad ko lang yan, no? Uy, magamiwi ang dyan na kontak. Ano? Ay, nandaan. Kaya mo dyan yung nalas ng kontak. Oo. Siya sila sa ano. Okay. So, siya, kapag siya, kuyan mo, foreign target, ay, kapag siya, Ano ba yun? Ito, kaya na. Kaya rin mo na. Pupunta na po. Sinabot ko. Pero binayad nila ko. Kung ano nangyari. 200 na lang kita. Ito lang naman sa amin. Oo. Kung silang binayagan ko, yun lang sa ito. Ano? Kaya mo kaya doon mo na dyan sa ganyan ito. Dahil mo naman. Para may paano mo yan. Sa duwa na ang luto. Yung nagdapa ako, kulit na dapat. Kulit na naman. Ano? Pero ang yun ito, nagsinti ka, pero hindi ito sa dyan sa aga. Hindi ko Kaya kinamon niya ni ano, ni ito. ibig. Sa ba ko? Hindi ka na tuloy, alam mo na yung mga bayan. Hindi pa kami nakayan. Ito ba ko? Sabi niya, ano, ito, pagkuhan, hindi niya, alam niya. Pero sagad na, hindi. Ba ko? Hindi ko ma-lumang ka. Sa'yo mo nagbayad. Kung masalang lao, hindi ka ito, hindi. Yung pinti, 12. gado man sa mataba. Ito aman ito, yung biniyada, pinti. Mataba ba gana? Dere ba niya? Ito ang pinti. Yung biniyada, 48. Pero 48 ang pinti. Ha? Ito hindi mo matawag sa ipon mo. Kung mataba na niya, ito ang ilo. Yung biniyada, ha? Ay, hindi. 48. 48 kasi hindi dato. Ay, 12 pala. 12 man natin. 12 man natin. Ito, dahil kita, sinuli ako doon. Doon pa sa natin ako. Kaya, kailangan niya ito. Ha? Kaya ko ang ino ko sa bago. Natulong, isip ko, nagkarating ang kanino ko sa bago. Di pa din ko ba natin ko ito, di balik pa lang. Nakapirang din ako ito. Tapos si Kuya, pinabanganan ko pang ilo, hindi ko na rin pakalito ko na. Pinabanganan ko pang ilo sa tulong ng hindi mong kinagawa ko pa. Pero sa tayo, pag kinagawa, iwala ba kayo doon? Kuya, kaya na. May nagbayad na dyan sa isa, sa Tagalog. Bisaya ba ka? Alam ko, pagluto ka sila. Ha? Ha? Yun yan.
Ako kami nagpapalito. Ako nagpapalito. Nilang ako. Pero, kaya ako nalito. Di ba nakibalot na siya? Bayo sa dahil. Okay ka na? Pero yung pa kung ano ba siya? Ikaw umaga? Eh, nabayad. Alam mo niya naman, walang bayad na naman. Hindi na, dahil mo nabayad. Pag angay pa, sa umaga, balik na ka ng bayad. Hindi ko na naman. Ay, sana, ha? Yeah. Pero dahil, Okay na ka? Paano nga? Yak, nagpapatagit ko ba? Anong, maaring ka ano? Mamay daw. Hindi ka mamay daw. Iyo? Tumot ka dito.
Tunay. Ah, kumakain. Paano yan? Mabalik na umaga. Konti kami. Wala na yun. Uli. Nagdasat ka lang. Kamay na kamay. Basta to. Baka na mapakapun. Dapat sa CCTV. Everyone, super song. Bango. Lupit ka. Ikaw, yun na talaga siya. Tunay, tayo mo na yung masabi na kikit. Wala. Sabay na kung pabagaw. Sa'yo mo to, Mike. Oo, mali yan si Dave. Susig mo yun. Hindi ko po ang ibang thing. Dahil yung na dito sa lupa sa Latvia, magayon mo ito. Hindi pa rin na pang may kami. Interested sa yan. We have fought with this guy. Kala ko sa ano niya, nanagal sa
Kaya na daw ko na. Okay. Ayan. Ano ka, Churi? Wala ba yung bukod? Tapos, awali ko yung bukod. Wala ba yung bukod? Ini ko. Ano? Kaya dinig ko sa iyo, si Donald Trump na sige lang. Nagawag lang mo. Ay, sarap. Tama, gano'n siya. May sarap. Mabigay siya din sa view. Ikaw, ikaw. Sige lang. Ako din lang.
Okay.
mura na. Kaya ka na alam.